Good afternoon, babes! Happy Tuesday! Today is Tuesday. Gagawa ako ng DALGONA coffee kasi lagi ko siya nakikita kung saan-saan. Sabi nila sa TikTok daw siya sumikat. Hindi naman ako nagti-TikTok. Hindi nga ako nag-Instagram masyado, TikTok pa kaya. Pero nakikita ko siya lagi sa YouTube as in. Siguro nung napanood ko siya once, wala nang ibang nire-recommend sa akin kundi yung DALGONA coffee na yan. It looks good. And alam niyo naman ako, mahilig ako sa coffee, but I only take 1 coffee a day. And kapag umabot na ng 12 noon, hindi na talaga ako nagko-coffee kasi sleep is very important to me. And kapag nag-coffee ako sa hapon, wala na, hindi talaga ako nakakatulog sa gabi. So gagawa ako, but because hapon na, si Dan yung papakainin natin. Wala si Dan dito, he went to work, nagpunta siya sa office. I think meron siyang isang appointment kaninang umaga and then he went to the office. Anyway, itong recipe na to, sobrang dali lang. 3 ingredients lang yung kailangan. Kape, tubig, at saka asukal. Yun lang, para magawa yung pinaka froth natin sa taas. And then you will need milk and ice cubes, optional, later on. Now, tinatiming ko lang na malapit na dumating si Danny Boy. 3:22 ng hapon. Sabi niya darating daw siya mga 3:30 or 4. Actually, tawagan na lang natin siya. Kasi parang may request din ata siyang dinner. Ay, wait. Sorry. Hello, my love. Sorry. Hello. Did it go through? Did it show that I called you? I came up with like a missed call. Okay. Yeah. I was gonna look up the ingredients for the pasta that I'm cooking before I call you. But I can look it up now. Oh, no, that's alright. Shoot me a text? Text what you need. I'm at Harry Hills West now. Oh, cool. Let me know what it is. I'll be home probably 4:30, 5 o'clock. Probably more 5 o'clock. Okay. Alright. So you want to do what? Alfredo tonight? Yep. Chicken Alfredo. Okay. Yep. That's fine. No, that's fine, mate. Let me know what you need and I'll chase it up. Okay. Cool. Love you, mate. Bye. Love you. 4:30, alas 5 pa daw siya darating, guys. So, i-delay muna natin yung ating kape kasi baka ako makainom niyan. Wala. Dilat ang aking mata mamayang gabi. Gusto kong gumawa ng chicken Alfredo pasta. And wala kaming cream. Parang yun lang ata kakailanganin ko. So, kakatawag lang ni Danny Boy. Malapit na siya. So, mag-start na tayong mag-whisk nitong ating DALGONA coffee. So, meron tayong white sugar at saka Moccona Classic Medium Roast. Kailangan nyo lang ng coffee na ganyan. It doesn't have to be exactly the same as this. Pwede kayong gumamit ng coffee na meron kayo. Pero, sa nakikita ko ng mga video, hindi yung 3-in-1 na coffee, yung nasa packet. Yung ganito, yung coffee lang talaga siya ba? Wala siyang halong kung ano-ano. And hot water. Yun lang yung gagamitin natin. Yung ratio natin is 1:1. So, kapag gumamit ka ng 1 tablespoon of sugar, use 1 tablespoon of coffee, and then 1 tablespoon of hot water. Yung gagawin ko is 2 tablespoons. So, tigto 2 tablespoons nung tatlong ingredients. Okay? Let's do it. Ang bango. So, i-whisk mo lang siya, guys, hanggang sa makuha mo yung parang whipped cream consistency. Pwede ka din gumamit ng hand mixer. Isiset ko yung timer, ha, para makita nyo kung ilang minutes ko siyang gaganyanin. Guys, yung sa iba, 10 minutes lang, nakuha na nila yung consistency. Ako, kasi weak akong tao, hanggang ngayon hindi ko pa din nakuha. And pinalitan ko din yung pang-whisk ko. Kanina ito yung ginamit ko eh.
And feeling ko parang, ewan ko. So, ito yung ginamit ko yung sa hand mixer namin. Pero manual pa din. Tingnan natin kung hanggang kailan nakakapagod siya guys. Sobrang nakakangalay sa braso. Guys, hindi ko na kinaya. Kinailangan ko na ng tulong ng aking hand mixer. And ganito na siya. Ayan. Oh. 'Di ba? Kung weak kayo, mag-hand mixer na lang kayo kung meron kayong hand mixer. Kung wala, patulong kayo sa asawa niyo. Wala dito yung asawa ko eh. Siguro 5 minutes ko lang siyang hinand mixer and okay na siya. Ang bilis lang. Alright, now na ready na yung ating mixture, coffee, sugar, and water mixture. Ready na tayong i-prepare ang ating dalgona coffee. Kuha lang ko ng gas. Timing na timing. Nandito na si Danny Boy, guys. Yay! Lagyan lang natin siya ng konting kape. Konti lang. Char! Ah! Char! Marami pang natira, oh. Painom natin to kay Dan. Parang imimix pa ata siya, eh. Okay, ready na siyang itry, guys. Kanina pa yan dyan, pero ganyan pa din yung itsura niya, oh. It's cold. Okay. What, is that ice cream? Taste it. Is it bitter? Is it bitter? It's not ice cream. Did you expect ice? It's coffee. I know. What's underneath? Milk. I'll have the milk. No, you're supposed to Stir it? Oh, let me yeah. stir it maybe. It's really strong. I don't think you're supposed to eat it that way. Oh, do you need a straw? They said it's not easy to stir. It's not easy to stir. Where did you see this? It's trending. It's dalgona coffee. They call it dalgona coffee. Oh, look at that, babe. What are you doing, man? I know. Maybe the cup's too small. No, that's just how it is. Tingnan nyo naman yung ginawa niya. Hindi siya madaling stir. Wait, kuha tayo ng lalagyan. That just tastes like milk. I think you have to stir it properly. Aww. Ang pinaghirapan ko. Okay. Just a nice coffee. It's good. It's good. Is it good? Mm. That's your coffee for today. Thanks, babe. You're welcome. What taste? Okay, just a little bit. Oh, it's good. Yeah, more. I already had my coffee today. No. Come on. Yeah. Okay. Uy, babe, it's good. Uy. How did you make it? I have to whisk it for a long time. What do you whisk it? What is it? Just milk? No, coffee, sugar, and hot water. So 2 tablespoons each. You haven't seen this? It's trending. Everyone's doing it. And I did it as well.
Uy, kapag na-mix na siya, ang sarap na niya. Hindi ko siya natikman kanina ng ano, pero may mga napanood kasi ako, sabi nila, ano talaga, mapait siya. Yung iba nga, dinadagdagan ng sugar. I figured si Dan, mahilig kasi siya sa, like, hindi matamis na coffee. So, akala ko magugustuhan niya. Pero baka sobrang pait talaga niya, guys. Dinagdagan lang ni Dan ng milk. Do you like the froth or the whip? Yeah, it's okay. I think you made it too strong to begin with. I'm not sure if you can do more sugar. I'll try it next time. Maybe this one, I can add more sugar here. And then, because there's more here. See? Huy, relax. Di niya daw gusto. Look at your face. I thought you don't like it. It was too strong to begin with, but a few... Yeah. Few tweaking. It was good though. Good job though. Thank you. Nag-prepare ako ng ano guys, pang dinner namin. So, I will cook chicken Alfredo. Na-miss ko to. Isa yan sa mga go-to na niluluto ko noon pa. Nung mag-isa na ako sa buhay. Char. Na-cut ko na yung chicken. Meron na din ako ditong garlic na mince na din natin. Butter yung una guys. May kausap si Dan sa phone. So, chill-chill lang tayo. Mamaya na sana ako magsimula. Pero sabi ko, kailangan ko na magluto. Pero butter, tas i-add natin yung chicken mamaya. Bali ito na yung pinaka-oil natin. Nandiyan na yung chicken. Nalagyan ko na siya guys ng salt and pepper. And now maglalagay ako ng vegeta. Pwede naman salt and pepper lang. So, lang mag-add ng vegeta. Ayan guys, ready na yung chicken natin. Hindi naman kailangan ipa-brown, pero mas gusto ko kasi na may kulay. Pero as long as luto na yung chicken nyo, okay na. So, isi-set aside natin to, tas lulutuin natin yung white sauce or yung cream sauce natin. Yung tubig guys, pala para sa pasta, lalagyan lang natin siya ng asin. Pangdagdag ano yan, lasa sa ating pasta. And then, oil. Para hindi dumikit yung ating pasta. Yung gagamitin ko na pasta is bow tie pasta. Tapos na yung chicken natin guys, nakaset aside lang yan. Yung kailangan natin sa sauce is itong mga to, white sauce ha. Mamaya ko na siya lulutuin kasi hintayin ko pa na malapit na maluto yung pasta para fresh na fresh lahat, mainit na mainit. So yung kakailanganin sa white sauce is chicken stock, milk, thickened cream. It doesn't have to be thickened cream. Pwede yung all-purpose cream. Pwede nga ano lang, milk lang kung gusto nyo. And then salt and pepper, Parmesan cheese. It doesn't have to be grated. Pwede din yung shaved, kahit na anong parmesan, basta parmesan. And then garlic. Alright guys, so nandun na yung ating pasta. Lalagay ko na yung garlic dito. So we are making the white sauce now ha. So hintayin lang natin na medyo umamoy yung garlic. Ang hirap naman nito. Wait sa ha. Lagay natin yan sa likod din. Exchange places kayong dalawa. Careful, babe. Yeah, that's good. Careful. Alright. Alright, now lagay natin yung chicken stock. Ayan, konti lang. Hintayin ko lang na kumulo yung chicken stock, tapos isusunod ko na yung thickened cream. Ito lahat, tansya-tansya lang to. Depende kasi kung gaano kadami yung pasta nyo. Yung chicken nga namin ni Dan, konti lang eh, kasi isang ano lang siya, isang chicken breast lang. Nag-request ako chicken breast at saka chicken thigh, kaya lang wala na yung individual ng chicken thigh. Nakapack siya, sobrang dami. Hindi naman namin kailangan yung sobrang dami. So sabi ko, isang ano na lang, isang chicken breast na lang. Ayan, medyo kumukulo na siya. Lagay ko na thickened cream. Ubusin ko na lang kasi maliit naman to guys. Ubusin ko na lang ha. Ayan. Tapos, lagyan natin ng salt and pepper. Lagyan natin konting milk. Again, kung wala kayong thickened cream, pwede all-purpose cream. Kung wala namang all-purpose cream, pwede... Do you want to put avocado in it or not really? Huh? Avocado or not? No avocado. This is different. This is not carbonara. This is Alfredo.
And then, halo-halo lang guys. Hintayin lang na mag-thicken yung sauce. Guys, ready na tong ating sauce. It is thick enough. Nakapatay na yung apoy nito. Ang last step sa sauce is lalagyan siya ng Parmesan cheese. Pero mamaya ko na siya ilalagay kasi right after Parmesan cheese, dapat ilagay na yung pasta. And yung pasta, I think, mga 2 minutes pa. So, pero nakapatay na yung apoy nito. Ganito siya. Ayan. Tapos na yung pasta, nandun na siya, draining. Now, ilalagay na natin yung parmesan. This is the important part. Dapat ha, parmesan, yung mga milk, okay lang yung palitan, pero ito talaga dapat. So, tansya-tansya lang din. Lagay mo siya. Marami. Kasi masarap to guys. Ayan. And then, ilagay mo na yung pasta agad-agad. Alright, ready? Oops. Okay. Pwede ka gumamit na ibang klaseng pasta ha. Masarap lang yung bow tie para sa akin or para dito. And mix mo lang siya. And then paglagay mo na sa plato, doon mo na ilagay yung iyong topping which is your chicken. But this is it. Concept. I think I'm gonna add more parmesan. Gusto ko yung parmesan cheese. Ayan. Oh my gosh, ang sarap nito guys. Ayan, halo ko lang na mabuti. Tapos pwede na. Ready na siyang i-serve habang mainit-init pa. Oh my gosh, ang sarap nito. You ready to eat? Where's the chicken? Yeah. It's a topping. Uh, On your plate. Okay. I'll start with yours. See? You can add more cheese if you like. That's a lot of pasta. I'll leave it. Oh, that's heaps of chicken. There you go, my love. Thanks, babe. That's your bow tie Alfredo pasta. Yummers. Okay, babe. Taste it. Maglagay din pala tayo ng parsley, guys. Char-char ba? Ayan. Dried parsley to. Okay. Looks good. Yeah? Hindi kasi ako nagpapasta kasi yung mama niya yung nagpapasta lagi, diba? It's good, babe. Good? Yeah, it's good. Eat it with the chicken. Yummers? Mm-hmm. Yay! Good, babe. Thank you. Okay, tikman natin. Ang tagal ko na hindi nagpasta. It's okay, babe. It's fine. Minumute niya kapag nag-vlog ako. Medyo matigas yung chicken. Chicken's a bit hard, babe. Napaka-simple lang ng lasa, guys. Masarap. Medyo matigas yung chicken. Na-overcook ko. Kain. Where are you going, my love? Just to get out of the house. Oh, exercise. You can go out, guys. Kung exercise, work, at saka medical. You can go out whatever you want. No, you can't. Are you sure? Yes. Okay. The government just announced it. Huy. Nagbibiro lang yan. Alam niya. Okay, bye. No, you're just... Love you. Me too. Take care. Be good. Hi. Kumakain ako ng sweet mango. Tapos meron akong asin dito. Sorry? You've got the key. Please lock the door. Thank you. Kahapon, tumakbo din siya. Tapos, lumabas na siya. Tapos sabi niya, bye, ganon. Ilako yung door, ganon. 30 minutes later, dumating siya. Sabi niya, just me. Sabi ko, okay. Parang bilis naman ang lakad mo. Sabi niya, hindi. He was on the phone for 30 minutes. Sa labas ng bahay. For 30 minutes. Gabi na yun, guys. Matamis. Yung maasim sana, no? Walang maasim eh.
skincare time! Habang si Dan ay nandun sa takbo niya, hindi na kami nagsi-skincare dito or hindi na kami naliligo dito sa banyo namin, sa ensuite namin. Doon na kami naliligo sa kabila. Kasi sobrang nilinis namin yan ng bongga, guys. And ayaw namin siyang madumihan ulit kasi malapit na yung open house. And kami din kasi maglilinis. Dito mas madali kasi siyang linisin kasi wala siyang glass. Ano siya? Stone. Ito. Wala siyang glass na ano dyan. Door. Kasi hindi naman lumalabas yung tubig dito. Kasi yung shower is nandito sa part na to. So, mas madali siyang linisin. Mas madali siya i-maintain. So, dito na kami naliligo ni Dan. Tiis-tiis lang muna. Tiis-tiis. Anyway, skincare lang ako. Ano na ba itong itsura ng mask ko, guys? Ready na tanggalin. Yung lululun pa din yung gamit ko. And lagi nang naka-on yung lamp ko. Kasi ang bilis lang niya i-on at saka i-off. See? Nung unang lamp kasi namin, kailangan ko pa hanapin yung switch niya. Gaganunin ko pa, ipa-follow ko pa yung kanyang cord para ma-on and off. So, hindi ko siya masyadong ginagamit. Pero ngayon, very easy. Touch mo lang siya. Gusto ko yan. Hindi din yan ganun kamahal. Ano lang yan? $29 for 2 na. So, twin pack na siya. And maganda siya kasi maliit lang siya. Hindi nakakaliit ng room tingnan kasi maliit lang siya. So, parang mas malaki yung space tingnan. Hindi naman kailangan talaga namin palitan yung old lamp namin. Wala lang. Pang ano lang talaga to, pang dekorasyon. But I like it better. Mas gusto ko siya kasi touch lang siya. Anyway, yun lang yung vlog. Nandito na si Dan, guys. Kakarating lang niya. Katapos niya lang maligo. That's it for this vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. May mask na din siya. Be good. Good night. Good night, my love. Good night. Good night, guys. Bye. Mwah.